Hi guys, so this is Glenn Sapple and welcome back to my channel. So for this video, we're going to unbox this box from LBC, Hari ng Padayon. So never mind na lamang ta sa mga background noises kay nakusdatin sa karsada ug na nagchikas ang kilid so na manglabay motor o something chika-chika. I'm using AirPods para nga ma-focus ang tingog. Excited ka kung open na yung box kay actually dugay-dugay na yun ang paabot. Nato pa rin December 24 and today is January 2 ng Antonal New Year na stranded ni jacket tungkol sa bagyong Ursula. So ang suda nga box is a cellphone nga Realme 5. So di na ito maglangan, unbox na to kay excited na akong magamit sa akong cellphone. So we need a gunting para ma-unbox na ito nga box. So let's go. So muna ang suod sa box. Muna itong kalingawan doon. Another suod sa box is freebies sa maong cellphone. Keyboard protector o folding stand sa mga kapatid gamit. So, wala yung sword. Gahit kayo. Sinangan tagunting dito. Tadam! So, di pa headset? Yes, wala headset mo. Sa may freebies yun. Labay po mo. Usa sa mga freebies. Ano siya ang cellphone? Realme 5. The variant 3GB RAM and 64GB room. Ang color is crystal blue. Oh my God! Excited na ka lang. Excited na ka mag-cellphone. Excited ba yung mga cellphone? Oh my God! So, tapos ni Connie kalat para excited. So, wala yung mga freebies pagpalit ay nung pag-utang di ay keyboard protector, folding stands on headset. So, let's move on to the phone. Ay, dilitas pa ano rin nga. Terus kan hibilin mo cellphone dis man na. Aray kayo mo nag-cellphone diri guys. Gaan ra ba? So let's open na. Wait. Papadiay na padala yung box diyan. So hey, welcome to Realme family. So ang una natin nakitaan is ang free case, jelly case. Ang mga paperworks, mga manual na di ko buta mabasa ay nga na business naman. Free jelly case. So okay na. And next is the oh my God! Nagurog ko the phone. Yeah. Asa yung wahi? Asa ko naman kung sa sud pa ni ubang box. Paper, SIM injector. Nasas gamay nga box. Oh, nga box nga papel. Then the cable, charger, USB type. Saan ito ang mixer? Og ang adapter. So, mora to isod sa yung box. So, karon ato na siyang itry. Oh. Sige, matagaw ko man. The phone itself. La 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 la. So, bongga kaya. Natay quad cam, upat ka kamera sa iyang rear. Og abot og pila ni ka megapixel ako kakuan. Ako ka search, ako ka research. So na pa siya kuan. Binato na tangtamon para di magasgas. So let's open the phone. Atong i-explore kung sa isuod nga ni.
Pero ato sa siyang itaod. Crystal lagi ang likod guys. Nindot ka kay color blue. Tapos na siya yung fingerprint. Then, basta, kaya buo na mo sa isang kuan. Isang specs kayo, makita na sa Google. O daghanan po nag-unboxing nga niya. Ang iyang kuan guys, ang iyang fingerprint, dili habog. Sakto ka dito siya. Lagi nga. So, let's open the phone. Ano siya sa itaod? Ay, mundin SIM card. Okay. Later na lang ka, okay. Let's open the phone. Nagkurog. Kurog yung kamot kay pasmado dyan ko. Ay. Bago nang gawas, no? Ha? Bago nang gawas. Amot lang. Basta. Para po kukuha ng Kita nakakuan kita po sa una. Kayo mong nagkuryente Nang nakaputang dali sa kayang kamera. Oh, lagi. Ipakita wallpaper. Nye! Damay wallpaper. Sa mukha, uy. Naguna-una mo nag-unbox, nagkuha, nagpalit. Kinsa na eh. Sumuni ang tagi sa cellphone, guys. Ang nagpalit. So, ikaduha na dito nag-unboxing. Hindi naguna-una din nag-unbox di ay. So, napay 50% yung battery. Smooth tayo kay 3 GB ni si John. So not bad na para sa ilang price na 7,990 with kuan kataban nga case o mga freebies. Mali siya pulo ka freebies. So kisa tong maluy-luyon diha nga mutabang og bayad binuwan. Ipadaan na lang ATM ra ko para maimpas ni. Kay inutang ni siya guys, di na pinalit. So nahilom na akong mga silingan guys, wala silang chika. Nagawa na sila. So mo to, at ko na siyang i-explore. So maikot ka ko sa wallpaper. Sao naman yun, ay ramang gupahaw, sa joke. Ginsa man gani ka. The market offers a huge number of so ato tayo yung camera. Ikaw pa lang. Sure. Pwede rin kamera. Better? Sure ba? Pwede lang may effect. No? Better try. Oh. Kasi gamit na ng ubang kuan. Kamera sa ubos. But ato na explore. So, ato sa siyang itry o gamit o video. Ang ipakita ninyo ang akong gamit karon nga cellphone. That's why nipalit ko bagong cellphone. Pakitagal ko bagong cellphone para kay luoy na kayo akong cellphone karon guys. I am now using my Realme 5 for this video. So, sa akong mga vlog, akong mga naunang vlog, wala akong cellphone ay gamit dahil Oppo A57. So, mo ang rason nga no, nanginahanan ako bagong cellphone. O, diba? Ano siya black. Then, basag-basag niya yung screen, di man maklaro. Tapos ang iyang camera, blurred na po kaya na nag-crack diha. Ano na siya crack? So, blurred na ka-aljo. So, kiling ka cellphone, ano yung turn over? Nato sa ang pinakagwapang pag-umangkon. Excited na ka lang. Yay! Paso nang i-reset. So, ano nang ihatag sa akong pag-umangkon, kaya wala siya yung cellphone. At sa pandili tayo, makandili lang ha. So, mga picture, hasan ipampasa diha. 3 days later. So guys, let us continue to our review sa atong Realme 5. Ang ato isgutan karon is about sa akong ganahan ug sa mga dili na ganahan, likes and dislikes. So mag-start ko sa akong mga ganahan since nagamit na ako siya og 3 days. So nakulikot na siya maadyo. So daghan kong naganahan, daghan po kong wa naganahan. So karon mag-start sa atong ganahan. First is syempre ang battery. Kaya ang battery niya is 5,000 mAh capacity. So mag-expect jud ko nga dugay siya malubat. Magamit na siya og mga one day. One day siya
Samtang sige ko og Facebook, Mobile Legends. Since di mo ko, ako nag-Mobile Legends karon permi kay matay load kawadon. So Facebook ra for data. So gahapon sa alas kuan mga 4 mga 3 ata to nag-charge ko. Then karon napa siya kuan. Ako ipakita din sa kilang preview sa atong battery. So gahapon alas 3 nag-charge ko. Nasa 15% pa lang ako na siyang i-charge. Then, until karon na pa si Jai, 21%. So, 18 hours and 35 minutes use. Then, ang screen on, 8 hours and 23 minutes. So, na tayo available nga 5 hours and 48 minutes. Next nga gana na ho is ang iyang mga features. Sa iyang settings. Kaya na siya dark mode, guys. Naka-dark mode na siya. Realme Lab. Naka-dark mode na siya tanan, pero pwede ka makapili dire o kung sa nga app ang dili nimo i-appeal sa dark mode. Like sa Facebook, kung ako siya gi dark mode kay kuan. Basta dili ko gunahan og dark mode siya. Next is the screen size siya kay dako kaadyo. Dayon ang iyang fingerprint. Ang iyang fingerprint ganahan ko kay dili sakto ra siya kamot ng nagpindot nimo kay taas-taas kog tundo jutay. So usa pa kagana na ho is very responsive ang iyang fingerprint, guys. Yung fingerprint let's see. Very responsive. Hasta po ang iyang face, facial unlock. Abtik po kaadyo, abtik pass inyong relasyon. Next nga ganahan na ho is about sa iyang gaming, guys. Nag-try ko Mobile Legends. So di na nakapakita ng review kay wala ko naka-record. But very smooth siya, guys. Di lang na ma-check ang settings sa Mobile Legends katong Ultra. I don't know kung ano, pero sa uban ma-check nila. Next is ang camera. Yang camera, guys. Nindot yang camera, yang video, yang photo, portrait. So, akong ibutang dire, review ako kapakita ninyo ang mga sample shots. Next is ang iyang video, guys. So far nito tayong video kay once mag-film ka, after nimo ma-save ang mga video, automatic siya na naka-stabilize na, di siya shaky. Bagay siya sa mga mga pasmado ug kamot. Then gitry na ako siya video nga na ako sa sa bus. Nindot kaadyo kay di siya shaky. So bagay siya pang vlog. But honestly speaking, guys, mas ganahan ko para na ora, mas ganahan pa ko sa mas ganahan pa ko sa shoot sa Oppo A5s. Pero pag application, okay friend, di ay abot ko sa Japan. Hi, sis. Hi. Mas ganahan pa ko sa camera sa Oppo A5s. I don't know lang. Pero since may mga alternative ng application, ako siyang nag-installan og Gcam or Google Cam. So far, nito magapon si Jao kapakita ang preview. Ganun. Pero, dahil na punta sa akong mga dislikes, ang una na ako iganahan ni Ja is bugat siya nga cellphone. Then, murag, lang medyo gunit dalon-dalon, lang medyo na ibag, kay, mas stress kag dumabugat ka adyo. Nang hagad na stress ka adyo. Then, iyang charging, di basta-basta, kaya, nag-charge ko sa isang original charger, niabot og 4.5 hours. Dugay kaadyo. But ako siyang gitry sa charger sa kining Oppo F9 nga VOOC. Ni-charge siya 2 hours ra. Pero kausan ako gitry kay basig madaot ang battery o kay bawa basig na ay kining na ay side effect. So nagantos ko sa iyang 4 hours nga charging. Pero okay na sa iyang 5,000 mAh. Bawi ra gyapon kay dugay man siya malugar. Next, nga din ako ganahan ani nga cellphone is ang iyang freebie nga headset kay dili mo gana. I know mo gana siya kaso ang pikas ra nga ang pikas ra ang mo tugtog. Dili siya compatible
So next is ang iyang camera kay lagi as I said ganina nga mas nice pa ang camera sa Oppo A5s. Pero sa iyang price na 7,990 mas okay na doon lang po sa Japan si naman dyan akong problema kaya at least makita gyapon ang mga naong, di ba? Makita gyapon ang among kagwapa. Ang kagwapa sa akong Jumega. Ako napakita ang first picture ever sa paggamit na ni kasi pinakagwapa sa Jay una naka-virgin sa akong kamera. So, more siguro to guys, update lang na mo o maabot ba yun hawag to egg. Abot to ni hawag to. Maabot pa ka nag 1 year na ho. So, magpasalamat lang ko sa sponsors ingani, which is ang akong igsuon katong nakakuan diri ganina naka wallpaper. O I hope nga mudugay ni na ho. O unta, maimpas na ni nga di pa ni maguba. Stay tuned.